Vlogmas Day 23. Ian. Hindi ako nakapag-charge. So today's video, tayo ay bibili ng bread dito sa French Baker kasi meron tayong 500 na GC, hindi ko nagamit last time. Then after dito, we'll be going to Gaisano Mall kasi doon tayo mag-grocery. Walang loaf bread guys, so yes, tomorrow morning daw, meron daw sila. So balik tayo bukas ng morning. Enjoy na enjoy nila oh. Ay nako. Nasa department store na kami, so maghahanap kami ng pwedeng mabili. Naghahanap ko ng sling bag ba para sa Cebu. Yung dalawa naboboard na. Tara. Kakanta na lang, wala nang magawa. So after sa paglalakad namin, diretso na kami ng Gaisano Mall kasi mag-grocery na kami. And kailangan ko mag-grocery agad kasi palobat na yung camera ko. Nakalimutan ko i-charge sa gabi. So Lord, yun na! Maglalakad-lakad na lang kami. Diyan ako namimili ng sapatos every year. Kasi nga, meron kaming rice, clothing allowance. So naghahanap ako ng sling bag na pwedeng dalahin sa Cebu. Ito tayo. So ayan, punta na kami ng Gmall kasi nagagalait itong dalawa. Naghahanap ako ng belt bag guys, pero wala akong mahanap. Baka sa Gaisano Mall meron. So tara na. Lalo siya sa mood. Hello mga mahal, nasa Gmall na kami. So, we're going to the fourth floor. Maya-maya mag-grocery kami. Ang dami-daming tao ngayon, grabe. Para naka-earn ako. Ha? Hi guys, nasa grocery na kami. Bird. Ayan, so binababa ko lang siya kaya baka masita tayo ng guard. So, pag nag-grocery kami kasi wala kami listahan guys. So prone kami sa impulsive buying. Yan ang dapat hindi nyo susundin. Dapat maglilista. So kami kung anong maisip namin, binibili namin. Pero may budget pa rin. So tara. Yung first namin bibilhin is Pamilingo float daw. Tara. Bawang. Baratong bawang diri. Kamay lang ng kimchi iyam. Lugi. Gato puti na toyo, 27 pesos. Ayun, so pang refill na lang to guys kasi meron na kami lalagyan doon sa bahay. Chicken, wings at saka drumstick. Hindi kami ng pork, yung malaki, tapos yung giniling para sa lumpia. Long graham na crackers na pack. Tapos isang crushed graham. Kada siya diretso na. Bumuha kami ng tatlong ganito. Dalawa sa macaroni, isa sa spaghetti. 37 pesos. Ayun, so nahirapan ako mag-vlog kasi sinisita tayo. Merienda. Ayun, so 400 lang itong elbow macaroni kasi last year hindi naubos. Tapos ito half kilo na spaghetti. Yan lang yung kinuha namin.
Kasi last year di naubos, natapon lang, sayang. Ayan, so hot dogs tayo guys. Big shot. Ito, big shot. Ang lalaki, walang maliliit. Big shot hot dog. Yung maliliit sana. So ito malaki yung kinuha ko, 145 pesos. Wala na sila yung maliliit. Bus na daw. With cheese na to. Pwet. Piyaya. I love sugarcane piyaya. 2 pieces ng piyaya. Oranges. Ayan mga mahal, mag-haul na lang kung mamaya sa bahay pagdating ko ha, para malaman nyo kung ano yung pinambili namin lahat para sa aming Noche Buena. So, meron mga gulay-gulay dito guys, pero mas pinili namin bumili na lang sa palengke kasi nga mas mura doon, eh nakabalot na siya at mas marami. So ayan, yung mga luya, mga ganyan. Yung mangga dito is 89 pesos, sa palengke is 70 pesos. Kapalike na lang kami bibili. Kaya nasa labas kami ng counter. Tayo namin si Grace dito. Nandun siya oh. Yung mukha ni Grace ba? Hello mga mahal. So nasa bahay na kami. So kasama ko si Gian at si Yuna andun. Nanonood ng cellphone. And ito yung lahat na napamili namin kanina. We have a total of 6 bags. 6 siya na bags para sa amin Noche Buena. So mag-haul tayo. So first, ito yung first bag na nabili namin. Napamili namin. Ayan, so meron kami mga chichirya. Chichirya. Meron kaming cake. Mga chichirya. Oh, wishy. Baka naman. And kiat-kiat. Kiat-kiat. Ayan guys, para meron tayong matapak bukas. Tapos sa pangalawang bag, ito junk foods pa rin. Junk foods pa rin. Ayan, bas natin yan. Mahilig kami sa junk food. Siyempre, aking paboritong ketchup. UFC. Wala nang laman. Bawang. Sibuyas. Sibuyas Bombay. Bombay. Yung mga naniningil sa mga 5-6. Nye. Chichirya. Tapos itong today's, ayan. So maliit na version lang to siya guys. Mga 836 422 gram lang to siya. Yung maliit na version. Kasi ito yung imimix namin sa macaroni salad namin. And condensada, dalawang condensada para sa bingo float. Dalawang condensada para sa spaghetti and sa macaroni. At another condensada. 3 condensada. Angel, condensada, yeah. Next. Ito mga karne-karne na hotdog. Medyo king size to siya kasi wala na yung maliliit na hotdogs, yung malaki yung nabili ko. So okay lang kasi same ng price naman siya. Tapos meron kaming chicken wings. Meron kaming drumstick. Ground pork para sa aming lumpia. And pork para sa aming pistipata.
Oh! Next. Andito yung aking paboritong piyaya. Gusto ko yung sugar cane. Sugar cane na flavor. Ayoko yung durian. Mas prefer ko yung sugar cane kasi masarap. Siyempre, dalawang piyaya. Tapos, yung graham natin. Tatlong ganito. Graham. Hinay-hinay baka nga bashag. Yan, tatlong grahams. Tapos, crushed grahams. Para to sa ating mango float. Para mag-float tayo sa sarap. Dalawang cheese. Gusto namin i-try itong magnolia cheesy. Hindi pa natin siya na-try. Kasi parati kami Eden. So this time, try natin siya kung masarap ba. Tomato sauce. Para sa aming mechado. Yeah, sa mechado. And elbow macaroni. Half kilogram lang ito kasi nga baka hindi na naman maubos kasi nga last year ang dami naming natapon na food kasi walang kapitbahay na gustong humingi kasi sila din merong ganito. And lastly, spaghetti. 59 pesos. Ito siya guys is half kilogram lang ito. Tapos meron siyang free na tomato sauce with cheese. Tomato sauce na may parmesan cheese. Ayan. Kasi last time nag-spaghetti kami ng 1 kilo tapos natapon lang yon. Hindi naubos. Of course, ang ating biscuit merienda. Next. Ayan. So bumalik kami ng 2 litro ng Mountain Dew kasi we really love Mountain Dew soft drinks. Ayan, so 2 liters. And 1.5 liters, 1.5? Yeah, 1.5 liters ng Royal. Of course, ang aking 4 seasons. Ayan. And mayonnaise pala, para sa macaroni ko, salad. Mayonnaise pala sa macaroni salad, tapos palaman din sa bread. Pang morning breakfast. And ang aming toyo. Ayan, so hindi na kami bumili nung sa bottle kasi marami kaming bottle doon. Pag-refill na lang to. Pag-refill natin. Ayan, so next. Last 2 supot. Walang kamatayan. Zonrox. Para sa mga kaibigan mong bakterya at cancer. Joke lang. Champion because we will be always the champion. And ang aming paboritong syrup. Ayan. Syrup. And JOY panghugas ng pinggan. Malapit ako malubag. And lastly, department store, bumili kami ng cheese grater. Original price is 65 pesos. So nabili namin siya ng 32.50 kasi 50% off. Swerte, di ba? Tapos ito, pang chop. Yan, so hila mo lang yan para ma-chop yung mga sibuyas at bombay at ahos at everything. And lastly, bumili na kami ng bago guys. Medyo malalim siya. So, worth 700 plus. So, total, mga around 3,000 plus yung aming na grocery. And okay lang kasi nga pang Noche buena naman siya. So, that's it. So, end ko na yung vlog ngayon kasi pa-empty na ako. And thank you so much for joining us for Vlogmas Day 23. And kita-kits tomorrow for Vlogmas Day 24. And guys, always love your family. Busy masyado yung dalawa. Bye guys!